Wala ka katod kung hanapit ang dalan. Diya sila nagabas? Diya sila nagabas? Ha? Dako naman di ay. Karon din ni naagi na. Nagdaan naman eh. Bago lagi larasan tanawa daw ang agi sa kinaon sa senso. Kung bago ba? Wala. Mabuhat sila ng gaba. Pagka Ma! Sige na, nasa dito pa yan dahil yung gaba. payag, asa man na payag? Magamit pa kayo ng isla ba ano? Magamit pa sa lubis ng payag. Ma! Tinara dito dito payag dahil lagi ang gaba sigura. Tama to dito. Bato sa tawag dere. Ang tage. Dere diakin. Dira asa man na na. Abot mo ilaan ang ulit mo ha. Ah, Ang ulit. balik nagsabay na ito. Kung nasaag naman ni ani asan mga kaiba na magbiyaan ng ganun eh. Balik na lang yan sa mga aga ng sumida, bahala ng kakapoy na bahan. Sumama ito para mabilang ba? Kadagag lamok sam. Kadagag lamok. Pagka naglamok lagi sa pamaak na ko ba? Wah. Oto oras sa gate ko. Ato na matuon. Ano? Ang kita ka na. Una daw. Balik na naman yan eh. Ha? Sunat eh.
Ay na akong dahil na saag naman sa akin din. Uy! Asa mo tayo aga-aga ng bataan eh. Di na mo hawas ang sapa dere. Sab. Dali ta mo hubas ang sapa dito ha. Itong sapa dito ba dili mo hubas. Kinsa man mga saging dere Sam? Luto sila mga saging dere eh. Lakatan. Uy, palaw. Kibiyabiyaan ako ba? Palaw. Ate, lelaki. Anda ginamit sila mga ka-viewers. Para sila nakapanan. Wala ni anda ang pinto na. Diligin nila. Tuod mo asa na din sila. Lift up. They are. Saag mo yun ako ni. Panahon ginato kung sila bagit ni. Mga ka-viewers, may kambal sa COVID o. Ini. Kalimut ko pangalan nila, gaon na imnon. Kita mo ano na dinanin na kuha. Muna siyang kambal ng bago. Ang nagkuhan sa kuha na kambal ni. Ito si Uncle Bruno na espiritual ang nagkuhan. Balitang diktar ba siyang muna. Muna yung experience. Muha daw ka ni mga pitong kalahon siyam imong lagaon ini tanggal kan siya okay tayo.
Linaw kayo. Hindi, gisa-gisa agwa ni mataa. Dito mo sa pinyahan nagagi. Pero bahay man dahil dito sa kuan. Magani. Salapok naman. Di naman nagagi sa agihan ni. Dadanan ko ah. Si mama malusa ni mo paanhi. Di naman ang tamlong ang. Tuwa mo si mama sa payag. Dadatong kaldero bugas. Oh, di. Paanhi na lang unta si mama mo. Dito man din. Nalasap yung... Oh, wali ba? Oh. Naunsa ang nakol. Repair na lang saan eh. Yan o, boy, ano ka, di wastan ka. Dadaan ako dito para dito ang lungag. Daro lang ka, hindi. Liwat na mo yan. Kaong mo. Nahinog ng kaong. Sila man dito kami dito. Ah, Jam, nahinog na. dadanan ako andito. Wala sa itong kape. Ang pagit talaga Gawa mga kape kang mama mo. Ang kape ka din. Bulbul siya kay bilin mo nga nila siya. Ang kalod umahang ko di. Bilin ka. Bilang bagay nga mga tusibayong. Ako pa nga mayutin. Mapulihan ang mga ganin. Doon ka kanso. Kami bidan meg. Ate. Sabi. Kasi po pa. Kita niya. Yung isping ang pangasaw. Ang palos kaya. Ang palaw na Bindal. hanggang daan na mga hospital. Kamang ganina ha.